The kingdom of Jesus Christ, the name above every name, brings you Powerline, your daily source of power from on high with Pastor Apollo C. Kibaloy. Pinaka-preskong mana ng kapahayagan at kaliwanagan na magmumula sa kanyang templo, ang kanyang boses at tagapagsalita sa mga huling araw na ito, walang iba kundi ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibaloy. Magandang araw po, Pastor. Magandang araw sa iyo, Diana, at magandang araw sa lahat ng mga anak ng Diyos sa buong kapuluang Pilipinas at sa buong sanlibutan. Saan man po kayo maabot ng aking tinig, binabati ko kayo sa araw na ito. Samahan po ninyo ako sa loob ng mahigit isang oras. Tatalakay na naman tayo sa mga mana ng kapahayagan na alam kong magbibigay sa atin ng tunay na kaligtasan. Sinabi ng Ama, hindi lang mabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa bawat katagang nagmumula sa bibig ng ating dakilang Ama. Kaya manatili po kayo, samahan ninyo ko at pagsalusaluhan natin ang mga espiritual na mana ng kapahayagan, pagkain ng ating mga kaluluwa na maghahatid sa atin sa tunay na kaligtasan. Maya-maya tatalakay din po tayo sa nangyayari sa ating bansa, kung ano ang kalooban ng Ama dito, at ang tabayanan po ninyo ang aking mga basbas na dalangin para sa inyong kalakasan at sa inyong katagumpayan sa bawat araw ng inyong buhay. Ang lahat ng ito inyong matatagpuan dito lamang sa inyong natatanging programang Powerline. Amen. Praise the Father. At bago po tayo tuloy ang pumunta sa ating talakayan, pakinggan po muna natin ang makalangit na awiting ito. The power of Christ, the truth in my life, I can't explain, the difference is made, old things have gone, something new has begun. Yeah.
Father, tunay nga po na ngayon ang araw ng ating kaligtasan dahil ang hinirang na anak ng Diyos ay naririto na sa ating kalagitnaan. Praise the Father. At sa pagpapatuloy po sa ating topiko, Pastor, magandang araw po muli, Pastor. Pastor, sa nakaraang pong episode, ipinaliwanag po ninyo ang patungkol sa spiritual union at kinakailangan na mayroong receptive na lupa upang maipunla ang binhi ng Ama. Dahil ito hindi tinanggap ng church age, Pastor. So, maaari nyo po bang bigyan ng karagdagang kaliwanagan ang patungkol dito, Pastor? Ito nga ang ating ipagpapatuloy ngayon, Sister Diana. At noong nakaraan, yung ating episode, napakaganda. Pagpapatuloy natin ngayon. At muli, binabati ko po kayong lahat mula dito sa Covenant Mountain Paradise Garden of Eden Restored dito sa paanan ng bundok ng Apo sa Tamayong, Davao City. Inatid ko po sa inyo ang mga buhay na mana ng kapahayagan ito. Tulad ng napag-aralan natin nung nakaraan, no, yung mga mana ng kapahayagan, may apat na klaseng lupa na siyang pagpupunlaan ng binhi. Alam natin, ang binhi ng Ama ay ang kanyang mga salita. Ang binhi ng physical na tao, yon sa kanyang pag-aasawa at pag-isang dibdib sa isang babaeng kanyang magiging asawa, na ipupunla yung kanyang binhi doon sa sinapupunan ng babae at nagkikreate ito ng physical na buhay. Dito naman sa atin, na ipupunla ang mga salita ng Diyos at nagkikreate ng spiritual na buhay. Ngunit hindi lahat ng pinunlaan, no, nagkikreate ng buhay. Kasi dapat maging receptive yung lupa. May egg doon. Yung egg mo, yun ang tinatawag na espiritu ng desire mo o ng malayang pagpili na sundin ang kanyang kalooban. Kaya dapat may pagsisisi. Amen. Sapagkat sa pagsisisi, meron kang isang conscious na desisyong gagawin na hindi ng kalooban kong gagawin ko, uhawak ko sa kalooban mo. Kaya tatanggapin ko ito sa akin. Yun ang egg sa loob ng spiritual na sinapupunan ng ating ina. At tinanggap yon at nag-produce ng unang anak ako ngayon sa espiritu. At ganon din ang aking espiritu ngayon, ganon din ang magiging espiritu ng lahat ng mga anak ng Diyos na ipanganganak sa espiritu ng pagsusunod sa kanyang dakilang kalooban. So sa pag-iisang dibdib na ito ng ating ama, ng ating ina, nagkaroon ng isang supling. At mula sa isang supling, isang bata, lalaganap na ang kanyang kalooban at darami na ang kanyang mga anak na susunod sa kanyang kalooban. Ang modelong yon ang kanilang gagamitin, walang iba kundi ang kanyang hinirang na anak. So sa apat na klaseng lupa sa talinghaga ng kariyan ng langit na kanyang sinabi sa atin, tatlo baog. Napunlaan sila, tumanggap din sila ng mga salita ng Diyos, pero hindi nagkaroon ng bunga. Napag-aralan natin yon sa talinghaga ng mga binhi, no? Yung wayside ground, stony ground, thorny ground, at saka yung good ground. At tayo yung napapaloob sa good ground, yung mga tumatanggap ng salita, nakikinig at sumusunod sa kanya. Yung hindi tumatanggap ay yung tumatanggap ng salita, ngunit hindi sumusunod, mga baog yun, mga mangmang yun. Hindi nagkakaroon ng bunga yun. Tatlong klase yun eh. Yung wayside ground, stony ground, and the thorny ground. Yun ang mga baog. Yun ang mga tumatanggap, hindi naman sumusunod. Walang bunga yun. Hindi nagkakaroon ng anak ang Diyos doon. Good ground tayo. Ito nga, ang binhing inihahasik sa mabuting lupa ay lalago at darami. Ito ang panuntunang nagaganap sa karyan ng Diyos kung saan nagsimula sa isang anak na hinirang na kanyang inilaan ng 5 years dito sa bundok na ito. At ngayon, nag-produce pa ng marami pang anak na lalaki at babae sa buong mundo. Amen. Na nakikinig sa akin. Sa pamamagitan ko, ang mga salita niya ipinupunla na sa mga puso ng lahat ng mga sumisinta sa kanyang gustong sumunod sa kanyang kalooban. So, yung anak niya na kanyang sinasabing naghahanap ng bride, yung bride na yon na hinahanap ko, yun ang pinakamagandang bride din. Katulad din siya ng mukha ng ating nanay na mayroong isang malayang pagpiling susunod sa kanyang kalooban at nagsisit, sumuko at sinabi, hindi ng kalooban kung tatanggapin ko, kundi ang sayo na. So, ito yung mga salita niyang mahuhulog sa atin at tinatanggap natin at ito'y magpuproduce ng napakarami. Anong sinabi niya sa 1:12:24? Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo,
maliban ang butil na trigo, nang trigo ay mahulog sa lupa at mamatay, ay natitira siyang mag-isa. Ngunit kung mamamatay, ay nagbubunga ng marami. Yung butil ng trigo, pag pinunla mo yon, hindi na mamatay talaga yon. Ang ibig sabihin, mamamatay, parang mawawala siya, no? Pero, yon ang pasimula na ng isang bagong buhay. So, pagsisisi na yon. Pag namatay ka, nagsisi ka. Amen. Then, magpuproduce na ng isang bagong buhay. Amen. At yan ay darami, yan ang buhay ng hinirang na anak ng Diyos. Amen. Katuparan yan sa Isaiah 60, versikulo 22. At sinabi niya dito sa Isaiah 60, versikulo 22, ganito ang pagkakasabi, ang munti ay magiging 1,000 at ang maliit ay magiging matibay na bansa. Akong Panginoon ay papangyarihin kung madali sa kapanahunan. Papapangyarihin kung madali sa kapanahunan. Eto na nga ngayon yung katuparan nun. Huli akong dumating, napakaliit, 1 butil lang, ngayon pinarami, naging 1,000 at 1,000, naging 1 malaking bansang kaharian. Kaya ang tawag sa atin, bansang kaharian, kingdom citizens ng mga anak na lalaki at babae na sumusunod sa kanyang dakilang kalooban. So, eto na yung sinabi niyang mula sa maliit, lalaki. Parable of the Kingdom of Heaven din yan. Ang Mateo 13:31-32, sinasaysay niya sa kanila ang ibang talinghaga na sinasabi, ang karyan ng langit ay tulad sa 1 butil ng binhi ng mustasa na kinuha ng 1 tao at inihasik sa kanyang bukid na siya ngang lalong maliit sa lahat ng mga binhi. Datapot ng tumubo ay lalong malaki kaysa mga gulay at nagiging punong kahoy anupat nagsisiparoon ang mga ibon sa langit at sumisilong sa kanyang mga sanga. Ito yung parable of the kingdom of heaven. Nagsimulang maliit. Ano man ang significance ng lugar na to? Wala nga sa mapa ng Davao ang tumayong eh. Oh, hindi nga kilala sa Pilipinas eh. Pero sabi niya, yayanigin ko ang lugar na ito na tinatawag na Tamayong. Bakit? Sapagkat ito magiging showcase ng kanyang kahariyang ipinahayag dito sa lupa at dito unang tinupad ang kanyang mga pangako. Amen. Nag-produce siya ng anak dito, bagay itong real estate na ito, walang kwenta to, kahit napakaganda, kahit parang paraiso na ngayon, kung wala na-produce na spiritual na buhay na naging anak dito. Amen. Ito yung showcase. Ang ibig sabihin, ito yung gagawin niya pag natapos na ang kanyang gawa ng kaligtasan sa 1 taong katulad kong naging anak niya. Kaya ang karya ng langit na nasa sulob natin na hindi nakikita, lalabas na yan. Yan ang kagandahan ng kaharian ng langit na dadirito sa lupa na uulitin ng Diyos o kaya babaguhin ng Ama sa pamamagitan natin ang lahat ng kanyang ginawa sa lupang ito. Representative ng Espiritu nasa sa ating napakaganda. Kaya't lahat ng mga anak ng Diyos na sumusunod sa kanyang dakilang kalooban, eto na ang panahon ng inyong mga kapanganakan. Amen. Sapagkat meron nang nai-produce na anak ang ating inang bagong Jerusalem, ang Espiritu nagsasabing, hindi na ang kalooban ko ang susundin ko, kundi ang sayo. At ang Espiritu ng ating Amang, ang kanyang kalooban ang dapat matupad dito sa lupa. Ako ay yung unang nai-produce na anak na sumusunod sa kanyang kalooban. Sinabi ng aking ina sa Espiritu, sundin mo ang kalooban ng iyong ama, huwag kang humiwalay sa kanila, ilagay mo sila sa iyong liig, itali mo sila dyan sa iyong mga kamay, huwag mo silang bitiwan, itsulat mo sa iyong puso at mga isipan, ganapin mo yan, turo ng aking ina sa Espiritu yan, ang bagong Jerusalem. Yung Espiritu na maganda, pinakamaganda sa lahat, pinili ng ama na magiging bride niya. At ngayon, hindi lang sila bride and bridegroom, hindi sila naging husband and wife, kundi ang kanilang relationship ngayon, hindi lang bride and bridegroom, husband and wife, kundi mother and father, kasi nakaproduce na sila ng anak at ako ang unang anak sa Espiritu ng pagsusunod. Kaya kilala natin nanay natin, kilala natin tatay natin. Amen. Kanila nang galing ang ating spiritual DNA. At ito yung katauhan at kaugalian natin. Ano yung kaugalian yun? Pagsunod sa kanyang dakilang kalooban. Pag sinabi niyang love your neighbor, automatic sa atin yun. Nasa sa atin na yun. Di natin pagsisikapan yun, tuto pa rin natin yun. Pag sinabi niyang love your enemy, do good to them that hate you and
pray for them that despitefully use you. Automatic sa atin, ginagawa na natin yun. Oh. Love one another that the world may know you're my disciples. Automatic yun. Hindi nagkaroon ng bunga ang ama doon sa church age. Amen. Puro baog yun. Nando doon ang tatlong klaseng lupa. Ang nasa tabing daan, stony, ay yung wayside. Tapos nando doon ang mabatong lupa, nando doon ang thorny ground. Hindi nagkaroon ng bunga. Hasik ng hasik sila. Preach ng preach yan every Sunday. Bible study ng Bible study yan. Pero nakapag-produce ba sila ng anak? Walang anak, baog yun. Walang anak ang Diyos doon. Puro nanatili silang anak ni Satanas. Pero religion at denominasyon, binulag sila, akala nila, ligtas sila sa mga ganon. Isang araw, darating ang panahon ng paghukom at matatauhan sila sa pagsasabi ng Ama, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa aking karian, kundi ang tumutupad lang sa karian ng aking, sa kalooban ng aking Amang nasa langit. Hindi ba kami nagpalayas ng demonyo? Hindi ba kami nangaghula? Hindi ba kami nangagawa ng mga kababalaghang gawa? Sasabihin niya sa kanila, humayo kayo, hindi ko kayo kilala. Kayong gumagawa ng katampalasanan. Bakit niya hindi kilala? Kahit may ritual, kahit may relihiyon, may denominasyon, ginagawa nila yung mga ministry nila ngayon sa pangalan ng ating Ama. Sapagkat hindi sila isinilang sa Espiritu, hindi sila namulat sa bagong sanlibutan ng Diyos, na walang iba kundi ang pagsusunod sa kanyang kalooban, hindi nila nakita ang bagong langit na yan, na ang sumusunod lang ang papasok, at ako yung unang pinapasok, ako yung unang naging anak niya, sapagkat malaya ang aking pagsunod sa kanyang kalooban. Salamat sa dakilang Ama, sapagkat eto na ang katuparan ng lahat ng bagay na hinahanap ng lahat ng mga uhaw sa kaligtasan. Kayong naririyan, uhaw kayo sa kaligtasan, mga anak na lalaki at babae, nakikinig kayo sa akin. Pagkakataon na po ninyo ito, ang mga mana ng kapayagang ito, na ang spiritual genetics ng Ama ay matupad na sa inyo. Ako po yung inyong modelo, example, sapagkat ako yung una isinilang sa Espiritu ng pagsusunod sa kanyang kalooban. Kaya't ako'y inilaan sa bundok na ito ng 5 taon. At isang bundok naman, 1 taon. 6 na taon akong ginawa ng Ama at isinilang sa Espiritu at ginawang anak upang ipadala sa buong sanlibutan at kanyang maging spokesperson. Amen. O kanyang boses o kanyang audible voice para ang dakilang kalooban niyang itong mga binhinya na nanggagaling sa akin papunta sa inyo ay maipunla din naman at magkaroon ng anak ang Ama sa inyo na walang iba kundi kayo. Amen. Kaya kung kayo po ay pinagpala sa mga mana ng kapayagan, inihahatid ko sa inyo mula dito sa Covenant Mountain, Paradise Garden of Eden Restored. Tawagan po ninyo ako, email ninyo ako, at inyo pong ipadala yung mga comments and questions, at pagkatapos isishare ko po yan sa ating global audience sa buong sanlibutan. Pagpalain po kayo ng ating pinakadakilang Ama sa mga sandaling ito, kung saan man po kayo naroon, anuman ang inyong kinalalagyan, nakinig kayo at nanood sa programang ito, alam po ninyo, hindi po aksidente ang panonood ninyo. Yan ay kanyang dakilang kalooban sapagkat isa kayo sa mga tinawag, pinili, at magiging matapat na mga anak niyang susunod sa kanyang dakilang kalooban. Kingdom age na po ito, beginning April 13, 2005. Ang church age, phase out na yan. Hindi na nakikipag-deal ang Diyos spiritual sa kanila. Ang naiwan dyan, puro na lang forma yan. Puro na lang yan rituals. Puro na lang yan pabalik-balik ng mga mensaheng hindi nakapag-produce ng anak, mga baog sa espiritu. At ngayon po, eto na ang kingdom age. Thy will be done, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Nandito na ang kanyang kaharian, ang kanyang kalooban, ginaganap sa lupa kung paano ito'y ginaganap sa langit. Kaya welcome kayo sa arka na inyong kaligtasan. Ako po yung pinahiran ng Ama na maging anak niyang tagapangasiwa ng kanyang kaharian dito sa lupa, na kung sino man ang mga buhay sa physical na gustong pumasok sa kaharian ng Diyos, hindi na kayo dapat mamatay pang physical upang makapasok. Pagkakataonan nito, makita ang kaharian at makapasok habang kayo ay physically buhay. Ako po yung modelo at example nyo. Kaya, tawagan ninyo ako, mag-email kayo kung may mga tanong kayo at may mga comments.
Pagpalain po kayong lahat ng ating dakilang Ama sa araw na ito sa mga mana ng kapayagan na ating tinanggap. Purihin ang ating dakilang Ama. Amen, Praise the Father. Maraming salamat po, Pastor. Lubos po tayo nagpapasalamat sa ating Ama makapangyarihan dahil mula sa isang binhi, ito ay nakapag-produce ng isang bansang kaharian kung saan namumuhay ang mga anak na babae at lalaki na sumusunod lamang sa tanging sa kalooban ng ating Ama makapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang hinirang na anak ng Diyos. So sa punto pong ito, mga kapatid, sa pagpapatuloy ng live broadcast ng Powerline, tumako naman po tayo sa benchmark. And for our benchmark, Pastor, what do you suggest to the Bureau of Customs so that they would meet its tax collection target this year? Ano po inyong suwestiyon para sa BOC nang sa gayon ay makamit nila ang target na koleksyon ng buwis sa taong ito? Alam mo, Diana, itong Bureau of Customs, nakita na natin, nasa mga headline ito araw-araw, halos ngayon, no? Dahil sa nandito yung pinakamalaking katiwalian. So sa sola ng Pangulo, isa ito sa kanyang ni-rebuke, no? Isa ito sa kanyang pinagsalitaan ng mga matatalas na mga salita. Nakita niya na dito ang maraming katiwalian nangyayari. So, sa mga bagay na ito ng Bureau of Customs, na parang ang trust ng tao talaga nawala na sa ahensyang ito, ang aking may sasuggest para mabago ito, burahin ang Bureau of Customs. Baguhin. Kasi pagka Bureau of Customs, BOC, pag narinig mo yan, ang kaagad-agad lumilitaw sa utak mo is katiwalian, smuggling, hakutan ng pera, hindi binibigay sa gobyerno, binibigay sa bulsa ng mga tiwali. Okay. Eh pati na yung mga mabubuti siguro dyan, mga tatapat, nadadamay na, no? Na naiisa na silang lahat. Kaya sinabi ng Ama, kung ang iyong mata nakakatisod sa iyo, tanggalin mo. Kung paa mo, tanggalin mo. Mabuti pang pumasok ka sa langit na isa lang ang mata, isa lang ang paa, kaysa pumasok ka sa impyerno, dalawang mata, dalawang paa. So, nadadamay silang lahat ang ibig sabihin. Kung ako ang presidente, yung BOC, tatanggalin ko yan. Aalisin ko yung ahensyang BOC, babaguhin ko yan. Kasi Bureau of Customs, parang Bureau of Kabulukan, Bureau of Graft and Corruption, parang ganun ang puso masagi sa isip ng tao. Kaya dapat magbago yung pangalan. Tapos baguhin ang lahat ng sistema, ang lahat ng naririyan, itabi pagkatapos maghanap tayo ng pinaka-honest. Kung wala nang may magiging honest dyan, dapat ang presidente mismo ang mamuno dyan. Amen. Oh. Kung wala ka na makukuhang honest na tao, oh. Tapos yung lahat ng mga private individuals na may mga connection dyan, lahat-lahat, dapat alisin lahat yun para transparent, makita lahat kung saan pumupunta. Dapat ang pinakapamuno, honest din siya. No? At walang kikilingan, kundi para talaga sa Pilipinas ang mga revenues niyan. Walang pupunta sa bulsa nino man. Malaking temptation niya kasi nandiyan yan lahat dumadaan. So, matatanong mo, wala na mga anes sa Pilipino na pagka nakakita ng malaking pera, kagad-agad nagnanakaw, kinukuha ang hindi para sa kanila. Hindi na sila naawa sa bayan, hindi na sila naawa sa mga tao na dapat doon pumunta sa kanila yan. Wala na bang matinong tagapamahala ng bansang ito na titino at ilalagay sa kinalalagyang dapat ang mga revenues na ito? Yun ang matatanong mo eh. Kung wala na, mga kapatid, there should be a radical change in the Bureau of Customs. Amen. Yun lang siguro ang tanging paraan. Pero kung ipagpapatuloy mo yan, it is like mending a cancer and putting band-aid on it. Amen. At sasabihin mong, okay na yan, may band-aid na eh. Hindi, mga kapatid. Dapat alisin talaga yung cancer na yan. I-laser mo talaga yan. Pagkatapos,
I-chemotherapy mo yan kung kinakailangan. Oh, kung mamamatay na yan, patayin na lang natin, pabawayan, tapos palitan ng bago. Amen. Hmm. So, magpapasimula tayo sa mga ganun. Kung ako, opinion ko lang yun. Pagpalain ng Diyos ang bansang ito, in spite of the katiwalian na nangyayari. Amen. Praise the Father. Amen. Praise the Father. Maraming salamat po, Pastor. Praise the Father. At yan po, narinig po natin ang panig na hinirang na anak ng Diyos patungkol sa mga latest issues ng bansa. At sa punto pong ito, mga kapatid, binabati po namin ang lahat po ng mga nanonood via live stream, via smni.com, sunshinetvradio.com, and sunshineradio.com, at lahat din po na nakikinig to the 17 Sunshine Radio Stations. So sa punto pong ito, Pastor, babasahin na po natin ang first batch na ating mga text messages. This is from Abner Aceveda of Quezon City. Pastor, napakalinaw po ng inyong paliwanag sa mga salita ng Diyos. Ito po ay lalong nagpapatibay sa aking pananampalataya sa ating Panginoon. Maraming salamat po, Pastor, at pagpalain po kayo lalo ng ating Ama. Abner Aceveda of Quezon City, patuloy kang manood at makinig, anak ng Diyos, at pagpatuloy kang pagpalain ng ating dakilang Ama. Mr. Father, and this is from a viewer. Pastor, can you please explain about the Holy Spirit? Thank you. Ang Holy Spirit, yan ay ang banal na Espiritu. Ang sa Ama din yan. Kasi ang Ama, Espiritu, God is a Spirit, isa lang naman, hindi naman totoo yung tatlo ang Diyos eh. Oh, tingnan ninyo yung Father, Son, and Holy Spirit sa Trinity, ginawang tatlo. And nalito na kayo, yung Father at yung Holy Spirit, siya rin yun. God is a Spirit and God is Holy, siya yun. Oh. At yun ang Espiritu niyang pumapasok sa atin upang tayo i-guide at bigyan ng yung tinatawag na spiritual DNA natin. Gawing active sa loob natin. Isulat ang mga salita niya sa isip at puso natin. At ang espiritong yun ang magiging espiritu na rin natin. Pagsusunod sa kanyang kalooban. Amen. Praise the Father. Maraming salamat po, Pastor. And this is from Don Antonio Sarmiento de Nieva. Pastor, I just heard Father Paul Glenn Gomez in his Healing Eucharist Mass about the gospel to start creating heaven on earth. It's like imitating what you have said in April 13, 2005, that is more than 8 years ago. I thank the Father that you have come into my life. By the way, I am already 73 years old. Pastor, thank you. From Don Antonio Sarmiento de Nieva. Well, Father Paul Glenn Gomez is very late of his thinking of creating a heaven on earth. By the way, it is not us who will create heaven on earth. It's the Father. Amen. And now it's the Father's will that He has chosen one to become His Son. Amen. Because He was not able to produce that in your religion and denomination. He has chosen one out of it to create heaven on earth. And then He entrusted heaven on earth, the kingdom of heaven revealed on earth, to His appointed Son. So if you want a heaven on earth here, it's already here. Just join me and enjoy the kingdom of heaven on earth. Amen. And become a son and daughter of the Father Almighty. Whoever you are, come out of the old heaven and earth of religion and denomination and come to the new heaven and the new earth where the Father, our Almighty Father, is the King and is appointed Son as His Amen. Administrator. Amen. Praise the Father. Thank you, Don Antonio Sarmiento de Nieva. May the Father bless you. Amen. Thank you so much, Pastor. And this is from the KLC of Hawaii. Warm Kingdom greetings, Pastor. We thank you for the fresh manna of revelations you have shared to us, Pastor. We are so amazed how you answer all the questions and comments of all your viewers from all over the world. We are joining right now with our Hawaii Administrator, Sister Felina Salinas, and all the full-time miracle warriors and kingdom citizens here in the KLC of Hawaii. We love you, Pastor, and we are so excited to see you again in the upcoming IKLC. KLC of Hawaii with our Hawaii Administrator, Sister Felina Salinas, and all full-time miracle warriors and kingdom citizens in the KLC of Hawaii. The Father's blessings be upon all of you. See you in a little while. In our IKLC. Mr. Father, thank you, Pastor. And this is from a new kingdom citizen in Baguio City.
Pastor, isa po akong bagong baptized dito sa Baguio. Masayang-masaya po ako, Pastor, sapagkat sa wakas ay nakita ko na ang matagal ko nang hinahanap. Ang tamang landas patungong kaharian. Maraming salamat po, Pastor, sa kaliwanagan at kaligtasan. Welcome, kapatid, sa iyong pagiging Kingdom Citizen at pagiging tunay na anak ng ating Ama katulad ko. Praise the Father. Praise the Father, and this is from Elvira Navales. Pastor, miyembro po ako ng Iglesia ni Cristo at nahihirapan po akong magdesisyon kung magpapabaptize po ako sa Kingdom. Ano po ang gagawin ko, Pastor? Maraming salamat po. Well, kung tinatawag ka na maging anak ng Diyos, manalangin ka sa Kanya na maalis ang kalituhan mo, pero yung desisyon mong gagawin na ikaw ay pumasok sa karyan, tamang desisyon niya na tuwag ka nang mag-alanganin pa. Sapagkat yan ang tunay na landas papunta sa Kingdom Age, papunta sa karyan ng Diyos sa lupang gustong pasukin ng lahat. Umalis na kayo sa Church Age, tapos na yan, phase out na yan. April 13, 2005, tapos na po yan. Kahit nakikita ninyong nandidiyan pa yan, physical na lang, forma na lang yan. Yung substance, yung espiritu, wala na po riyan. Dito na, pinamahala ng Ama sa kanyang Amen. Anak. Kaya sinabi niya, kukunin ko ang kaharian mula sa inyo at ibibigay ko sa isang bansang Amen. Nagkakabunga. Sino yung mga bunga? Anak ng Diyos, lalaki at babae. Amen. Dito hindi na kayo tatawaging Katoliko, okay. Iglesia, Baptist, Methodist, Mormon, Talaba, Suntuki. Wala na yan. Hindi na kayo tatawagin sa mga binansag lang ninyong pangalan. Dito ang tawag sa inyo, pag nagpagsisi kayo, lumago kayo, naging anak kayo, tumutupad na kayo sa kalooban ng Ama. Anak na lalaki at anak na babae, at ang tawag natin sa Kanya, Ama. Amen. Praise the Father. So, Elvira Navales, pagpalain ka, huwag kang magalanganin. Buuin mo ang desisyon mo. Tama yan. Amen. Praise the Father. Maraming salamat po, Pastor. And this is from Benjamin sa Dikal of Bangkal, Davao City. Pastor, mangutan ako, andam ba mo mudawat sa bisan unsa nga tribo sa Kingdom? Bisan unsa nga tribo? Basta tao lang, ha? Di lang mananap. Basta tao lang. Andam ko mudawat. Bisan kinsa ka pa. Bisan unsa pa imong tribo. Walay gilang tribo diri. Basta gila diri, tao ka. Kinalang kag kaluwasan. Nakay kalan. Kana, may akong gikinalan. Dato ka, pobre ka, why kaso na dari? Ang ginaiskutan dari, dili ang atong gugma sa pobre, nga may makaluwas, dili. Dili na. Ang iskutan dari, mutuman ka ba sa kabubuton samahan? Dato ka o pobre ka, pagka mutuman ka, sulod. Adili, Amen. Dato ko, adi ka kasulod, bisan dato ka. Adi na ko kinalan mo sulod, kay pobre man ko, bisan pobre ka, dapat mutuman ka. Amen. Maunang isyo des ka, King Arian. Praise the Father. Amen. Praise the Father. Benjamin Sadikal of Bangkal, Davao City. Praise the Father. And we have a comment, Pastor, from Diane Jennifer Da Costa. Pastor, you are really an amazing person. You will do anything just to satisfy our thirsty souls. I can think of no one who preaches a back-to-back episode. Every inch of your setting is so beautiful. A feast not only in the spiritual, but also for the eyes. Glory be to the Father. Diane Jennifer Da Costa, thank you for your nice comments. Continue watching and continue to be blessed. We are doing everything because this is the Kingdom of Heaven on earth, and the Father taught us excellence in doing things for Him because He's an excellent God. May the Father bless you. Mr. Father, maraming salamat po, Pastor. And this is from Brother Obispo of the National Capital Region. Binabati ko po kayo, Pastor, at ang lahat ng mga anak na lalaki at babae ng Dakilang Ama dyan sa New Jerusalem. Nagpapasalamat po ako sa Ama sa pamamagitan mo, Pastor, sapagkat ako'y tuluyan ang nakaalis sa poder ni Satanas sa pamamagitan ng malinaw at makatotohanan mong pangangaral. Dati mo po akong persecutor, Pastor, na ngayon ay isa ng Kingdom Citizen. Purihin ang Ama sa pamamagitan ng anak. Sana po ay tulad mo, Pastor, at ang iba pang mga anak ng Ama ay maging overcomer din po ako. Pakidalangin naman, Pastor, ang aking asawa na siya naman ngayon ang aking persecutor upang siya ay maliwanagan din gaya ko. Salamat po. Brother Obispo ng National Capital Region, kung paano kang naliwanagan sa iyong pang-uusig noon sa anak ng Diyos, ganon din ang asawa mo. Huwag kang mag-alala. Magigising na lang yan. Naliwanagan na yan. Amen. Amen, praise the Father. And this is from Catherine David.
Pastor, thank you for everything and for the message of salvation. Now I know who my spiritual parents are. By the way, you are the most handsome brother for me, since you are the firstborn son of the Almighty Father. God bless you more, Pastor. We love you. Catherine David, may the Father bless you. Thank you for your nice comments and welcome to the Kingdom Nation of the Father Almighty. Father, maraming salamat po, Pastor. At meron po tayong isang katanungan. Pastor, totoo po bang parusang apoy na panghabang buhay sa mga taong nagkasala at hindi humingi ng kapatawaran o nagsisi at sumunod sa mga utos ng Panginoon? Totoo yun. Kaya dapat magsisi tayo. Yun nga ang punto ng ating pangangaral upang tayo ay maalis sa parusa ni Satanas na ibibigay sa Kanya. Para sa Kanya lang yung pagsuway, hindi sa atin yun. Amen. Kaya magmulat ng mga mata natin at bumalik na tayo sa ating dakilang Ama. Amen. Maraming salamat po, Pastor. And these are greetings from Massachusetts. I am watching you live here in Massachusetts, Pastor. Salamat sa Ama at malinaw na malinaw po ang inyong programs dito. Masaya po ako at napakilala na rin kita dito sa mga nami-meet ko by giving them tracks of your preachings and some website address. Congratulations, Pastor, praise for the all Father. The success. Kapatid from Massachusetts, pagpalain kayong lahat dyan ng ating dakilang Ama. So Father, and we have a prayer request, Pastor, from Nita of Madaba, Jordan. Napakaliwanag po ng inyong mensahe, Pastor. Nanonood po ako ngayon ng Powerline. Pastor, pakisama po sa inyong mga dalangin si Purification Rodriguez na makatanggap po ng kompletong kagalingan. I also pray that we will be one in the Spirit and follow the will of the Father through His appointed Son. Thank you. Nita of Madaba, Jordan. Dadalangin natin yung mga sinabi mo at asahan mo ang mga kasagutan ay darating sa buhay mo. Mr. Father, and before we end, Pastor, we have greetings from all the full-time miracle workers and kingdom citizens of Thailand. We are so happy to catch the live broadcast of Powerline. Thank you for your teaching, Pastor, that all kingdom citizens are all wired for success. Praise the Father. Amen. All full-time miracle workers and members there in the kingdom citizens of Thailand, may the Father bless all of you. It's true. We are not wired for failure in anything that we do. Amen. We are wired for success because we are the children of the Father Almighty. We are His sons and daughters that will inherit everything. So, amen. Every source of failure in us will be taken away. Amen. Every attitude that causes failure will be taken out. Amen. Every mentality that causes failure will be done away with. Amen. We will only be wired for success and victory. Dominion, power, and authority and victory was given to us. So the Father bless all of His children all over the world. May the Father bless all of you. Mr. Father, maraming salamat po, Pastor, sa lahat po ng kaliwanagan at kapahayagan na natanggap namin sa araw na ito. At bago po tayo tuluyan magtapos, dumako naman po tayo sa Words of the Son. When you try to lose your life, you'll find it. When you try to find your life, you'll lose it. Kung susubukan mong iwala ang inyong buhay, ito iyong masusumpungan. Kung susubukan mong masumpungan ang iyong buhay, ito'y mawawala sa iyo. Praise the Father, lubos po tayo nagpapasalamat sa ating Ama Makapangyarihan sa lahat po ng kaliwanagan at kapahayagan na ating natanggap sa araw na ito. At para po makumpleto ang espiritual na pagpapala na ating matatanggap sa araw na ito, samahan po natin ang hinirang na anak ng Diyos habang mananalangin, walang iba kundi at ipinakamamahalang Pastor, Pastor Apollo C. Kibulot. Dakilang Ama, salamat po muli sa isa na namang matagumpay na episode ng Powerline na naihayag ang inyong mga mananang kapahayagan sa lahat ng mga anak ninyo sa buong sanlibutan. Salamat po sa tunay na kapahayagang ito na nagliliwanag ng mga isip ng mga nasa kadiliman upang sila ay maihatid sa kanilang tunay na kaligtasan na maging malaya sa serpensid ng kanilang pagsunod sa sariling kalooban at ang inyo ng kalooban ang kanilang tutuparin. Pagpalain din po ninyo ang lahat ng kanilang pangangailangan sa kagalingan ng kanilang may sakit na katawan, sa pagpapalang pinansyal at material at sa mas lalo pang malalim na kaliwanagan para po sa kanilang paghatid sa kanila sa tunay na kaligtasan.
Salamat po, Ama, sapagkat nananampalataya kaming ito ay tatanggapin nila sa araw na ito. Mga anak ng Diyos, tanggapin ninyo ang pagpapalang laan ng Ama para sa bawat isa sa inyo. Ano man ang inyong kailangan at ano man ang inyong dalangin, sasagutin ng Ama ang mga dalangin ninyo ito sa araw na ito. Tanggapin ninyo ang pagpapala ng kalakasan, ng katibayan, ng kaligtasan, ng kagalakan. Mananatili ito sa iyo at mananatili kang malakas sa pagharap sa mga hamon ng iyong buhay sa bawat araw. Ang lahat ng ito, dulot at bigay ng ating dakilang Ama, ang ating Panginoong Hesukristo. Amen at amen.
For information on Powerline, email us at pl@kingdomofjesuschrist.org or visit our website at www.kingdomofjesuschrist.org. Tune in again next time for another inspiring episode of Powerline. Hindi ba nga kami nangaghula, hindi ba nga kami nangagawa ng mga kababalaghang gawa? Sasabihin niya sa kanila, humayo kayo, hindi ko kayo kilala, kayong gumagawa ng katampalasanan. Bakit niya hindi kilala kahit may ritual, kahit may relihiyon, may denominasyon, ginagawa nila yung mga ministry nila ngayon sa pangalan ng ating Ama? Sapagkat hindi sila isinilang sa Espiritu, hindi sila namulat sa bagong sanlibutan ng Diyos, na walang iba kundi ang pagsusunod sa kanyang kalooban, hindi nila nakita ang bagong langit na yan, na ang sumusunod lang ang papasok, at ako yung unang pinapasok, ako yung unang naging anak niya, sapagkat malaya ang aking pagsunod sa kanyang kalooban. Salamat sa dakilang Ama, sapagkat eto na ang katuparan ng lahat ng bagay na hinahanap ng lahat ng mga uhaw sa kaligtasan. Kayong naririyan, uhaw kayo sa kaligtasan, mga anak na lalaki at babae, at nakikinig kayo sa akin. Pagkakataon na po ninyo ito, ang mga mana ng kapayagang ito, na ang spiritual genetics ng Ama ay matupad na sa inyo. Ako po yung inyong modelo, example, sapagkat ako yung unang isinilang sa Espiritu ng pagsusunod sa kanyang kalooban. Kaya't ako'y inilaan sa bundok na ito ng 5 taon. At isang bundok naman, 1 taon. 6 na taon akong ginawa ng Ama at isinilang sa Espiritu at ginawang anak upang ipadala sa buong sanlibutan at kanyang maging spokesperson. Amen. O kanyang boses o kanyang audible voice para ang dakilang kalooban niyang itong mga binhi niya na nanggagaling sa akin papunta sa inyo ay maipunladi naman at magkaroon ng anak ang Ama sa inyo na walang iba kundi kayo. Amen. Kaya kung kayo po ay pinagpala sa mga mana ng kapayagan, inihahatid ko sa inyo mula dito sa Covenant Mountain, Paradise Garden of Eden Restored. Tawagan po ninyo ako, email ninyo ako, at inyo pong ipadala niyo mga comments and questions, at pagkatapos isishare ko po yan sa ating global audience sa buong sanlibutan. Pagpalain po kayo ng ating pinakadakilang Ama sa mga sandaling ito, kung saan man po kayo naroon, anuman ang inyong kinalalagyan, nakinig kayo at nanood sa programang ito, alam po ninyo, hindi po aksidente ang panonood ninyo. Yan ay kanyang dakilang kalooban sapagkat isa kayo sa mga tinawag, pinili at magiging matapat na mga anak niyang susunod sa kanyang dakilang kalooban. Kingdom age na po ito, beginning April 13, 2005. Ang church age, phase out na yan. Hindi na nakikipag-deal ang Diyos spiritual sa kanila. Ang naiwan dyan, puro na lang forma yan. Puro na lang yan rituals, puro na lang yan pabalik-balik ng mga mensaheng hindi nakapag-produce ng anak, mga baog sa Espiritu. At ngayon po, eto na ang Kingdom Age. Thy will be done, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Nandito na ang kanyang kaharian, ang kanyang kalooban, ginaganap sa lupa kung paano ito'y ginaganap sa langit. Kaya welcome kayo sa arka na inyong kaligtasan. Ako po yung pinahiran ng Ama na maging anak niyang tagapangasiwa ng kanyang kaharian dito sa lupa, na kung sino man ang mga buhay sa physical na gustong pumasok sa kaharian ng Diyos, hindi na kayo dapat mamatay pang physical upang makapasok. Pagkakataonan nito, makita ang kaharian at makapasok habang kayo ay physically buhay. Ako po yung modelo at example niyo. Kaya tawagan niyo ako, mag-email kayo kung may mga tanong kayo at may mga comments. Pagpalain po kayong lahat ng ating dakilang Ama sa araw na ito sa mga mana ng kapayagan na ating tinanggap. Purihin ang ating dakilang Ama. Amen. Praise the Father. Maraming salamat po, Pastor. Lubos po tayo nagpapasalamat sa ating Ama makapangyarihan dahil mula sa isang binhi, ito ay nakapag-produce ng isang bansang kaharian kung saan namumuhay ang mga anak na babae at lalaki na sumusunod lamang sa tanging sa kalooban ng ating Ama makapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang hinirang na anak ng Diyos. So sa punto pong ito, mga kapatid, sa pagpapatuloy ng live broadcast ng Powerline, tumako naman po tayo sa benchmark. And for our benchmark, Pastor, what do you suggest
to the Bureau of Customs so that they would meet its tax collection target this year. Ano po inyong suwestiyon para sa BOC nang sa gayon ay makamit nila ang target na koleksyon ng buwis sa taong ito? Alam mo, Diana, itong Bureau of Customs, nakita na natin, nasa mga headline ito araw-araw, halos ngayon, no? Dahil sa nandito yung pinakamalaking katiwalian. So, sa sola ng Pangulo, isa ito sa kanyang nirebuke, no? Isa ito sa kanyang pinagsalitaan ng mga matatalas na mga salita. Nakita niya na dito ang maraming katiwalian nangyayari. So, sa mga bagay na ito ng Bureau of Customs, na parang ang trust ng tao talaga nawala na sa ahensyang ito, ang aking may sasuggest para mabago ito, burahin ang Bureau of Customs. Baguhin. Kasi pagka Bureau of Customs, BOC, pag narinig mo yan, ang kaagad-agad dumilitaw sa utak mo is katiwalian, smuggling, hakutan ng pera, hindi binibigay sa gobyerno, binibigay sa bulsa ng mga tiwali. E pati na yung mga mabubuti siguro dyan, mga tatapat, nadadamay na, no? Na naiisa na silang lahat. Kaya sinabi ng Ama, kung ang iyong mata nakakatisod sa iyo, tanggalin mo. Kung paa mo, tanggalin mo. Mabuti pang pumasok ka sa langit na isa lang ang mata, isa lang ang paa, kaysa pumasok ka sa impyerno, dalawang mata, dalawang paa. So, nadadamay silang lahat ang ibig sabihin. Kung ako ang presidente, yung BOC, tatanggalin ko yan. Aalisin ko yung ahensyang BOC, babaguhin ko yan. Kasi Bureau of Customs, parang Bureau of Kabulukan, Bureau of Graft and Corruption, parang ganun ang puso masagi sa isip ng tao. Kaya dapat magbago yung pangalan, tapos baguhin ang lahat ng sistema, ang lahat ng naririyan, itabi pagkatapos maghanap tayo ng pinaka-honest. Kung wala nang may magiging honest dyan, dapat ang presidente mismo ang mamuno dyan. Amen. Oh. Kung wala ka nang makukuhang honest na tao, oh. Tapos yung lahat ng mga private individuals na may mga connection dyan, lahat-lahat, dapat alisin lahat yun para transparent, makita lahat kung saan pumupunta. Dapat ang pinakapamuno, honest din siya. No? At walang kikilingan, kundi para talaga sa Pilipinas ang mga revenues niyan. Walang pupunta sa bulsa nino man. Malaking temptation niya kasi nandiyan yung lahat dumadaan. So, matatanong mo, wala namang anes sa Pilipino na pagka nakakita ng malaking pera, kagad-agad nagnanakaw, kinukuha ang hindi para sa kanila, hindi na sila naawa sa bayan, hindi na sila naawa sa mga tao na dapat doon pumunta sa kanila yan. Wala na bang matinapat na klaseng lupa sa talinghaga ng karya ng langit na kanyang sinabi sa atin, tatlo baog. Napunlaan sila, tumanggap din sila ng mga salita ng Diyos, pero hindi nagkaroon ng bunga. Napag-aralan natin yun sa talinghaga ng mga binhi, no? Yung wayside ground, stony ground, thorny ground, at saka yung good ground. At tayo, yung napapaloob sa good ground, yung mga tumatanggap ng salita, nakikinig at sumusunod sa kanya. Yung hindi tumatanggap ay yung tumatanggap ng salita, ngunit hindi sumusunod, mga baog yun, mga mangmang yun, hindi nagkakaroon ng bunga yun. Tatlong klase yun eh. Yung wayside ground, stony ground, and the thorny ground. Yun ang mga baog. Yun ang mga tumatanggap, hindi naman sumusunod. Walang bunga yun, hindi nagkakaroon ng anak ng Diyos doon. Good ground tayo. Ito nga, ang binhing inihahasik sa mabuting lupa ay lalago at darami. Ito ang panuntunang nagaganap sa karya ng Diyos kung saan nagsimula sa isang anak na hinirang na kanyang inilaan ng 5 years dito sa bundok na ito.
At ngayon, nag-produce pa ng maraming panganak na lalaki at babae sa buong mundo. Amen. Na nakikinig sa akin, sa pamamagitan ko, ang mga salita niya ipinupunla na sa mga puso ng lahat ng mga sumisinta sa kanyang gustong sumunod sa kanyang kalooban. So, yung anak niya na kanyang sinasabing naghahanap ng bride, yung bride na yon na hinahanap ko, yun ang pinakamagandang bride din. Katulad din siya ng mukha ng ating nanay na merong isang malayang pagpiling susunod sa kanyang kalooban at nagsisit, sumukot, sinabing hindi ng kalooban kung tatanggapin ko, kundi ang sayo na. So, ito yung mga salita niyang mahuhulog sa atin at tinatanggap natin at ito'y magpuproduce ng napakarami. Anong sinabi niya sa 1:12:24? Katotohanang sinasabi ko sa inyo, maliban ang butil na trigo, ng trigo ay mahulog sa lupa at mamatay, ay natitira siyang mag-isa. Ngunit kung mamamatay, ay nagbubunga ng marami. Yung butil ng trigo, pag pinunla mo yon, hindi namamatay talaga yon. Ang ibig sabihin, mamamatay, parang mawawala siya, no? Pero, yon ang pasimula na ng isang bagong buhay. So, pagsisisi na yon. Pag namatay ka, nagsisi ka. Amen. Then, magpuproduce na ng isang bagong buhay. Amen. At yan ay darami, yan ang buhay ng hinirang na anak ng Diyos. Amen. Katuparan yan sa Isaiah 60, versikulo 22. At sinabi niya dito sa Isaiah 60, versikulo 22, ganito ang pagkakasabi, ang munti ay magiging 1,000 at ang maliit ay magiging matibay na bansa. Akong Panginoon ay papangyarihin kung madali sa kapanahunan. Papapangyarihin kung madali sa kapanahunan. Eto na nga ngayon yung katuparan nun. Huli akong dumating, napakaliit, 1 butil lang, ngayon pinarami, naging 1,000 at 1,000, naging 1 malaking bansang kaharian. Kaya ang tawag sa atin, bansang kaharian, kingdom citizens ng mga anak na lalaki at babae na sumusunod sa kanyang dakilang kalooban. So, eto na yung sinabi niyang mula sa maliit, lalaki. Parable of the kingdom of heaven din yan. Ang Mateo 13:31-32, sinasaysay niya sa kanila ang ibang talinghaga na sinasabi, ang kariyan ng langit ay tulad sa 1 butil ng binhi ng mustasa na kinuha ng 1 tao at inihasik sa kanyang bukid na siya ngang lalong maliit sa lahat ng mga binhi. Datapot ng tumubo ay lalong malaki kaysa mga gulay at nagiging punong kahoy anupat nagsisiparoon ang mga ibon sa langit at sumisilong sa kanyang mga sanga. Ito yung parable of the kingdom of heaven. Nagsimulang maliit. Ano man ang significance ng lugar na to? Wala nga sa mapa ng Dabao ang Tamayong eh. Oh, hindi nga kilala sa Pilipinas eh. Pero sabi niya, yayanigin ko ang lugar na ito na tinatawag na Tamayong. Bakit? Sapagkat ito magiging showcase ng kanyang kahariyang ipinahayag dito sa lupa. At dito unang tinupad ang kanyang mga pangako. Amen. Nag-produce siya ng anak dito, bagay itong real estate na ito, walang kwenta to, kahit napakaganda, kahit parang paraiso na ngayon, kung wala na-produce na spiritual na buhay na naging anak dito. Amen. Ito yung showcase. Ang ibig sabihin, ito yung gagawin niya pag natapos na ang kanyang gawa ng kaligtasan sa 1 taong katulad kong naging anak niya. Kaya ang karya ng langit na nasa sulob natin na hindi nakikita, lalabas na yan. Yan ang kagandahan ng kaharian ng langit na dadirito sa lupa na uulitin ng Diyos o kaya babaguhin ng Ama sa pamamagitan natin ang lahat ng kanyang ginawa sa lupang ito. Representative ng Espiritong nasa sa ating napakaganda. Kaya't lahat ng mga anak ng Diyos na sumusunod sa kanyang dakilang kalooban, eto na ang panahon ng inyong mga kapanganakan. Amen. Sapagkat meron ng nai-produce na anak ang ating inang bagong Jerusalem, ang Espiritong nagsasabing, hindi na ang kalooban ko ang susundin ko, kundi ang sayo. At ang Espiritu ng ating Amang, ang kanyang kalooban ang dapat matupad dito sa lupa. Ako ay yung unang nai-produce na anak na sumusunod sa kanyang kalooban. Sinabi ng aking ina sa Espiritu, sundin mo ang kalooban ng iyong ama, huwag kang humiwalay sa kanila, ilagay mo sila sa iyong liig, itali mo sila dyan sa iyong mga kamay,
Huwag mo silang bitiwan, itsulat mo sa iyong puso at mga isipan, ganapin mo yan. Turo ng aking ina sa Espiritu yan, ang bagong Jerusalem. Yung Espiritu na maganda, pinakamaganda sa lahat, pinili ng Ama na magiging bride niya. At ngayon, hindi lang sila bride and bridegroom, hindi sila naging husband and wife, kundi ang kanilang relationship ngayon, hindi lang bride and bridegroom, husband and wife, kundi mother and father, kasi nakaproduce na sila ng anak at ako ang unang anak sa Espiritu ng pagsusunod. Kaya kilala natin nanay natin, kilala natin tatay natin. Amen. Kanila nang galing ang ating spiritual DNA at ito yung katauhan at kaugalian natin. Ano yung kaugalian yun? Pagsunod sa kanyang dakilang kalooban. Pag sinabi niyang love your neighbor, automatic sa atin yun. Nasa sa atin na yun. Di natin pagsisikapan yun, tutuparin natin yun. Pag sinabi niyang love your enemy, do good to them that hate you and pray for them that despitefully use you, automatic sa atin, ginagawa na natin yun. Oh. Love one another that the world may know you're my disciples. Automatic yun. Hindi nagkaroon ng bunga ang Ama doon sa church age. Puro baog yun. Nandoon ang tatlong klaseng lupa. Ang nasa tabing daan, stony, ay yung wayside. Tapos nandoon ang mabatong lupa, nandoon ang thorny ground. Hindi nagkaroon ng bunga. Hasik ng hasik sila. Preach ng preach yan every Sunday. Bible study ng Bible study yan. Pero nakapag-produce ba sila ng anak? Walang anak, baog yun. Walang anak ang Diyos doon. Puro nanatili silang anak ni Satanas. Pero relihiyon at denominasyon, binulag sila, akala nila, ligtas sila sa mga ganon. Isang araw, darating ang panahon ng paghukom at matatauhan sila sa pagsasabi ng Ama, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa aking kariyan, kundi ang tumutupad lang sa kariyan ng aking, na sa kalooban ng aking Amang nasa langit. Di ba kami nagpalayas ng demonyo? Inong tagapamahala ng bansang ito na titino at ilalagay sa kinalalagyang dapat ang mga revenues na ito? Yan ang matatanong mo eh. Kung wala na mga kapatid, there should be a radical change in the Bureau of Customs. Amen. Yun lang siguro ang tanging paraan. Pero kung ipagpapatuloy mo yan, it is like mending a cancer and putting band-aid on it. Amen. At sasabihin mong, okay na yan, may band-aid na eh. Hindi, mga kapatid. Dapat alisin talaga yung cancer na yan. I-laser mo talaga yan. Pagkatapos, i-chemotherapy mo yan kung kinakailangan. Oh, kung mamamatay na yan, patayin na lang natin. Pabawayan. Tapos, palitan ng bago. Amen. So, magpapasimula tayo sa mga ganun. Kung ako, opinion ko lang yun. Pagpalain ng Diyos ang bansang ito in spite of the katiwalian na nangyayari. Amen. Praise the Father. Amen. Praise the Father. Maraming salamat po, Pastor. Praise the Father. At yan po, narinig po natin ang panig na hinirang na anak ng Diyos patungkol sa mga latest issues ng bansa. At sa punto pong ito, mga kapatid, binabati po namin ang lahat po ng mga nanonood via live stream, via smni.com, sunshinetvradio.com, and sunshineradio.com, at lahat din po na nakikinig to the 17 Sunshine Radio Stations. So sa punto pong ito, Pastor, babasahin na po natin ang first batch na ating mga text messages. This is from Abner Aceveda of Quezon City. Pastor, napakalinaw po ng inyong paliwanag sa mga salita ng Diyos. Ito po ay lalong nagpapatibay sa aking pananampalataya sa ating Panginoon. Maraming salamat po, Pastor, at pagpalain po kayo lalo ng ating Ama. Abner Aceveda of Quezon City. Patuloy kang manood at makinig, anak ng Diyos, at pagpatuloy kang pagpalain ang ating dakilang Ama. Mr. Father, and this is from a viewer. Pastor, can you please explain about the Holy Spirit? Thank you. Ang Holy Spirit, yan ay ang banal na Espiritu. Ang sa Ama din yan. Kasi ang Ama, Espiritu, God is a Spirit, isa lang naman, hindi naman totoo yung tatlo ang Diyos eh. O, tingnan ninyo yung Father, Son, and Holy Spirit sa Trinity, ginawang tatlo. And nalito na kayo, yung Father at yung Holy Spirit, siya rin yun. God is a Spirit and God is Holy, siya yun. At yun ang Espiritu niyang pumapasok sa atin upang tayo i-guide at bigyan ng yung tinatawag na spiritual DNA natin. Gawing active sa loob natin. Isulat ang mga salita niya sa isip at puso natin. At ang Espiritong yun ang magiging Espiritu na rin natin. Pagsusunod sa kanyang kalooban.
Amen. Praise the Father. Maraming salamat po, Pastor. And this is from Don Antonio Sarmiento de Neva. Pastor, I just heard Father Paul Glenn Gomez in his Healing Eucharist Mass about the gospel to start creating heaven on earth. It's like imitating what you had said in April 13, 2005, that is more than 8 years ago. I thank the Father that you have come into my life. By the way, I am already 73 years old. Pastor, thank you. From Don Antonio Sarmiento de Nieva. Well, Father Paul Glenn Gomez is very late of his thinking of creating a heaven on earth. By the way, it is not us who will create heaven on earth. It's the Father. Amen. And now it's the Father's will that He has chosen one to become His Son. Amen. Because He was not able to produce that in your religion and denomination. He has chosen one out of it to create heaven on earth. And then He entrusted heaven on earth, the kingdom of heaven revealed on earth, to His appointed Son. So if you want a heaven on earth here, it's already here. Just join me and enjoy the kingdom of heaven on earth. Amen. And become a son and daughter of the Father Almighty. Whoever you are, come out of the old heaven and earth of religion and denomination and come to the new heaven and the new earth where the Father, our Almighty Father, is the King and is appointed Son as His Amen. Administrator. Amen. Praise the Father. Amen. Thank you, Don Antonio Sarmiento de Nieva. May the Father bless you. Amen. Thank you so much, Pastor. And this is from the KLC of Hawaii. Warm Kingdom greetings, Pastor. We thank you for the fresh manna of revelations you have shared to us, Pastor. We are so amazed how you answer all the questions and comments of all your viewers from all over the world. We are joining right now with our Hawaii Administrator, Sister Felina Salinas, and all the full-time miracle warriors and kingdom citizens here in the KLC of Hawaii. We love you, Pastor, and we are so excited to see you again in the upcoming IKLC. KLC of Hawaii with our Hawaii Administrator, Sister Felina Salinas, and all full-time miracle warriors and kingdom citizens in the KLC of Hawaii. The Father's blessings be upon all of you. See you in a little while. In our IKLC. Mr. Father, thank you, Pastor. And this is from a new kingdom citizen in Baguio City. Pastor, isa po akong bagong baptized dito sa Baguio. Masayang-masaya po ako, Pastor, sapagkat sa wakas ay nakita ko na ang matagal ko nang hinahanap. Ang tamang landas patungong kaharian. Maraming salamat po, Pastor, sa kaliwanagan at kaligtasan. Welcome, kapatid, sa iyong pagiging kingdom citizen at pagiging tunay na anak ng ating ama, katulad ko. Praise the Father. Praise the Father. And this is from Elvira Navales. Pastor, miyembro po ako ng Iglesia ni Cristo at nahihirapan po akong magdesisyon kung magpapabaptize po ako sa kingdom. Ano po ang gagawin ko, Pastor? Maraming salamat po. Well, kung tinatawag ka na maging anak ng Diyos, manalangin ka sa Kanya na maalis ang kalituhan mo. Pero yung desisyon mong gagawin na ikaw ay pumasok sa kariyan, tamang desisyon niya na tuwag ka nang mag-alanganin pa. Sapagkat yan ang tunay na landas papunta sa kingdom age, papunta sa kariyan ng Diyos sa lupang gustong pasukin ng lahat. Umalis na kayo sa church age, tapos na yan, phase out na yan. April 13, 2005, tapos na po yan. Kahit nakikita ninyong nandidiyan pa yan, physical na lang. Forma na lang yan. Yung substance, yung espiritu, wala na po riyan. Dito na, pinamahala ng Ama sa kanyang Amen. Anak. Kaya sinabi niya, kukunin ko ang kaharian mula sa inyo at ibibigay ko sa isang bansang Amen. Nagkakabunga. Sino yung mga bunga? Anak ng Diyos, lalaki at babae. Amen. Dito hindi na kita tawagin Katoliko, okay. Iglesia, Baptist, Methodist, Mormon, Talaba, Suntuki. Wala na yan. Hindi na kayo tatawagin sa mga binansag lang ninyong pangalan. Dito ang tawag sa inyo, pag nagpagsisi kayo, lumago kayo, naging anak kayo, tumutupad na kayo sa kalooban ng Ama. Anak Amen. Na lalaki at anak na babae at ang tawag natin sa Kanya, Ama. Amen. Praise the Father. So, Elvira Navales, pagpalain ka, huwag kang magalanganin. Buuin mo ang desisyon mo. Tama yan. Amen. Praise the Father. Maraming salamat po, Pastor. And this is from Benjamin Sadikal of Bangkal, Davao City.
Pastor, mangutan ako, andam ba mo mudawat sa bisan unsa nga tribo sa kingdom? Bisan unsa nga tribo, basta tao lang ha. Di lang mananap. Basta tao lang. Andam ko mudawat. Bisan kinsa ka pa, bisan unsa pa imong tribo. Walay gilang tribo diri. Basta gila diri, tao ka. Kinalang kag kaluwasan, nakay kalan. Kana, may akong gikinalan. Dato ka, pobre ka, way kaso na diri. Ang ginaiskutan diri, dili ang atong gugma sa pobre nga may makaluwas, dili. Dili na. Ang iskutan diri, mutuman ka ba sa kabubuton samahan? Dato ka o pobre ka, pagka mutuman ka, sulod. Adili, amen. Dato ko, adi ka kasulod, bisan dato ka. Adi na ko kinalan mo sunod, kay pobre man ko, bisan pobre ka, dapat mutuman ka. Amen. Maunang issue this ka, King Arian. Praise the Father. Amen. Praise the Father. Benjamin Sadikal of Bangkal, Davao City. So Father, and we have a comment, Pastor, from Diane Jennifer Da Costa. Pastor, you are really an amazing person. You will do anything just to satisfy our thirsty souls. I can think of no one who preaches a back-to-back episode. Every inch of your setting is so beautiful. A feast not only in the spiritual but also for the eyes. Glory be to the Father. Diane Jennifer Da Costa, thank you for your nice comments. Continue watching and continue to be blessed. We are doing everything because this is the kingdom of heaven on earth, and the Father taught us excellence in doing things for Him because He is an excellent God. May the Father bless you. Mr. Father, maraming salamat po, Pastor. And this is from Brother Obispo of the National Capital Region. Binabati po po kayo, Pastor, at ang lahat ng mga anak na lalaki at babae ng Dakilang Ama dyan sa New Jerusalem. Nagpapasalamat po ako sa Ama sa pamamagitan mo, Pastor, sapagkat ako'y tuluyan ang nakaalis sa poder ni Satanas sa pamamagitan ng malinaw at makatotohanan mong pangangaral. Dati mo po akong persecutor, Pastor, na ngayon ay isa ng kingdom citizen. Purihin ang Ama sa pamamagitan ng anak. Sana po ay tulad mo, Pastor, at ang iba pang mga anak ng Ama ay maging overcomer din po ako. Pakidalangin naman, Pastor, ang aking asawa na siya naman ngayon ang aking persecutor upang siya ay maliwanagan din gaya ko. Salamat po. Brother Obispo ng National Capital Region, kung paano kang naliwanagan sa iyong pang-uusig noon sa anak ng Diyos, ganon din ang asawa mo. Huwag kang mag-alala. Magigising na lang yan. Naliwanagan na yan. Amen. Amen, praise the Father. And this is from Catherine David. Pastor, thank you for everything and for the message of salvation. Now I know who my spiritual parents are. By the way, you are the most handsome brother for me since you are the firstborn son of the Almighty Father. God bless you more, Pastor. We love you. Catherine David, may the Father bless you. Thank you for your nice comments and welcome to the kingdom nation of the Father Almighty. Father, maraming salamat po, Pastor, at meron po tayong isang katanungan. Pastor, totoo po bang parusang apoy na panghabang buhay sa mga taong nagkasala at hindi humingi ng kapatawaran o nagsisi at sumunod sa mga utos ng Panginoon? Totoo yun. Kaya dapat magsisi tayo. Yun nga ang punto ng ating pangangaral upang tayo ay maalis sa parusa ni Satanas na ibibigay sa Kanya. Para sa Kanya lang yung pagsuway, hindi sa atin yun. Amen. Kaya magmulat ng mga mata natin at bumalik na tayo sa ating Dakilang Ama. Amen. Maraming salamat po, Pastor. And these are greetings from Massachusetts. I am watching you live here in Massachusetts, Pastor. Salamat sa Ama at malinaw na malinaw po ang inyong programs dito. Masaya po ako at napakilala na rin kita dito sa mga nami-meet ko by giving them tracks of your preachings and some website address. Congratulations, Pastor, praise for the all Father. The success. Kapatid from Massachusetts, pagpalain kayong lahat dyan ng ating Dakilang Ama. So Father, and we have a prayer request, Pastor, from Nita of Madaba, Jordan. Napakaliwanag po ng inyong mensahe, Pastor. Nanonood po ako ngayon ng Powerline. Pastor, pakisama po sa inyong mga dalangin si Purification Rodriguez na makatanggap po ng kompletong kagalingan. I also pray that we will be one in the Spirit and follow the will of the Father through His appointed Son. Thank you. Nita of Madaba, Jordan, dadalangin natin yung mga sinabi mo at asahan mo ang mga kasagutan ay darating sa buhay mo. The Father, and before we end, Pastor, we have greetings from all the full-time miracle workers and kingdom citizens of Thailand. We are so happy to catch the live broadcast of Powerline.
thank you for your teaching, Pastor, that all Kingdom citizens are all wired for success. Praise the Father. Amen. All full-time medical workers and members there in the Kingdom citizens of Thailand, may the Father bless all of you. It's true. We are not wired for failure in anything that we do. Amen. We are wired for success because we are the children of the Father Almighty. We are His sons and daughters that will inherit everything. So Amen. Every source of failure in us will be taken away. Amen. Every attitude that causes failure will be taken out. Amen. Every mentality that causes failure will be done away with. Amen. We will only be wired for success and victory. Dominion, power, and authority and victory was given to us. So the Father bless all of His children all over the world. May the Father bless all of you. Praise the Father. Maraming salamat po, Pastor, sa lahat po ng kaliwanagan at kapahayagan na natanggap namin sa araw na ito. At bago po tayo tuluyang magtapos, dumako naman po tayo sa Words of the Sun. When you try to lose your life, you'll find it. When you try to find your life, you'll lose it. Kung susubukan mong iwala ang inyong buhay, ito iyong masusumpungan. Kung susubukan mong masumpungan ang iyong buhay, ito'y mawawala sa iyo. Praise the Father, lubos po tayo nagpapasalamat sa ating Ama Makapangyarihan sa lahat po ng kaliwanagan at kapahayagan na ating natanggap sa araw na ito. At para po makumpleto ang espiritual na pagpapala na ating matatanggap sa araw na ito, samahan po natin ang hinirang na anak ng Diyos habang mananalangin, walang iba kundi at ipinakamamahal na Pastor, Pastor Apollo C. Kibulot. Dakilang Ama, salamat po muli sa isa na namang matagumpay na episode ng Powerline na naihayag ang inyong mga mananang kapahayagan sa lahat ng mga anak ninyo sa buong sanlibutan. Salamat po sa tunay na kapahayagang ito na nagliliwanag ng mga isip ng mga nasa kadiliman upang sila ay maihatid sa kanilang tunay na kaligtasan na maging malaya sa serpent seed ng kanilang pagsunod sa sariling kalooban at ang inyo ng kalooban ang kanilang tutuparin. Pagpalain din po ninyo ang lahat ng kanilang pangangailangan sa kagalingan ng kanilang may sakit na katawan, sa pagpapalang pinansyal at material at sa mas lalo pang malalim na kaliwanagan para po sa kanilang paghatid sa kanila sa tunay na kaligtasan. Salamat po, Ama, sapagkat nananampalataya kaming ito ay tatanggapin nila sa araw na ito. Mga anak ng Diyos, tanggapin ninyo ang pagpapalang laan ng Ama para sa bawat isa sa inyo. Ano man ang inyong kailangan at ano man ang inyong dalangin, sasagutin ng Ama ang mga dalangin ninyo ito sa araw na ito. Tanggapin ninyo ang pagpapala ng kalakasan, ng katibayan, ng kaligtasan, ng kagalakan, mananatili ito sa iyo at mananatili kang malakas sa pagharap sa mga hamon ng iyong buhay sa bawat araw. Ang lahat ng ito, dulot at bigay ng ating dakilang Ama, ang ating Panginoong Hesukristo. Amen at amen. The Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, brings you Powerline, your daily source of power from on high with Pastor Apollo C. Kibuloy. Pinaka-preskong mana ng kapahayagan at kaliwanagan na magmumula sa kanyang templo, ang kanyang boses at tagapagsalita sa mga huling araw na ito, walang iba kundi at ipinakamamahal na Pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy. Magandang araw po, Pastor. Magandang araw sa iyo, Diana, at magandang araw sa lahat ng mga anak ng Diyos sa buong kapuluang Pilipinas at sa buong sanlibutan.
Saan man po kayo maabot ng aking tinig, binabati ko kayo sa araw na ito. Samahan po ninyo ako sa loob ng mahigit isang oras. Tatalakay na naman tayo sa mga mananangkapahayagan na alam kong magbibigay sa atin ng tunay na kaligtasan. Sinabi ng Ama, hindi lang mabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa bawat katagang nagmumula sa bibig ng ating dakilang Ama. Kaya manatili po kayo, samahan ninyo ko at pagsalusaluhan natin ang mga espiritual na mananangkapahayagan, pagkain ng ating mga kaluluwa na maghahatid sa atin sa tunay na kaligtasan. Maya-maya tatalakay din po tayo sa nangyayari sa ating bansa, kung ano ang kalooban ng Ama dito, at antabayanan po ninyo ang aking mga basbas na dalangin para sa inyong kalakasan at sa inyong katagumpayan sa bawat araw ng inyong buhay. Ang lahat ng ito ay inyong matatagpuan dito lamang sa inyong natatanging programang Powerline. Amen. Praise the Father. At bago po tayo tuloy ang pumunta sa ating talakayan, pakinggan po muna natin ang makalangit na awiting ito. But the power of Christ, the truth in my life, I can't explain, the difference is made. Old things have gone, something new has begun. Tunay nga po na ngayon ang araw ng ating kaligtasan dahil ang hinirang na anak ng Diyos ay naririto na sa ating kalagitnaan. Praise the Father. At sa pagpapatuloy po sa ating topiko, Pastor, magandang araw po muli, Pastor. Pastor, sa nakaraang pong episode, ipinaliwanag po ninyo ang patungkol sa spiritual union at kinakailangan na mayroong receptive na lupa upang maipunla ang binhi ng Ama. Dahil ito hindi tinanggap ng church age, Pastor. So, maaari niyo po bang bigyan ng karagdagang kaliwanagan ang pantungkol dito, Pastor? Ito nga ang ating ipagpapatuloy ngayon, Sister Diana. At noong nakaraan, yung ating episode, napakaganda.
pagpapatuloy natin ngayon. At muli, binabati ko po kayong lahat mula dito sa Covenant Mountain Paradise Garden of Eden Restored dito sa paanan ng bundok ng Apo sa Tamayong, Davao City. Inatid ko po sa inyo ang mga buhay na mana ng kapahayagan ito. Tulad ng napag-aralan natin nung nakaraan, no, yung mga mana ng kapahayagan, may apat na klaseng lupa na siyang pagpupunlaan ng binhi. Alam natin, ang binhi ng Ama ay ang kanyang mga salita. Ang binhi ng physical na tao, yon sa kanyang pag-aasawa at pag-isang dibdib sa isang babaeng kanyang magiging asawa, na ipupunla yung kanyang binhi doon sa sinapupunan ng babae at nagkikreate ito ng physical na buhay. Dito naman sa atin, na ipupunla ang mga salita ng Diyos at nagkikreate ng spiritual na buhay. Ngunit hindi lahat ng pinunlaan, no, nagkikreate ng buhay. Kasi dapat maging receptive yung lupa. May egg doon. Yung egg mo, yun ang tinatawag na espiritu ng desire mo o ng malayang pagpili na sundin ang kanyang kalooban. Kaya dapat may pagsisisi. Sapagkat sa pagsisisi, meron kang isang conscious na desisyong gagawin na hindi ng kalooban kong gagawin ko, uhawak ko sa kalooban mo. Kaya tatanggapin ko ito sa akin. Yun ang egg sa loob ng spiritual na sinapupunan ng ating ina. At tinanggap yon at nag-produce ng unang anak, ako ngayon sa espiritu. At ganon din ang aking espiritu ngayon, ganon din ang magiging espiritu ng lahat ng mga anak ng Diyos na ipanganganak sa espiritu ng pagsusunod sa kanyang dakilang kalooban. So sa pag-iisang dibdib na ito ng ating ama, ng ating ina, nagkaroon ng isang supling. At mula sa isang supling, isang bata, lalaganap na ang kanyang kalooban at darami na ang kanyang mga anak na susunod sa kanyang kalooban. Ang modelong yon ang kanilang gagamitin, walang iba kundi ang kanyang hinirang na anak. So sa